Oh, hi, mga kagemba. So, eto na nga yung bahay na mano-mano namin ginigiba. Yan yung bubong nila guys. Yung pinakaibabaw na binabaklas, ang tawag dyan ay kolonyal. Tapos yung plywood naman, meron lang nakadikit na black carbon. So, ayan na nga mga kagemba yung itsura ng bahay pagkatapos mabaklas yung bubong. Yung mga kahoy naman, kailangan din namin yung baklasin isa-isa. Mahirap talaga mga kagemba pag ganitong maliit yung space ng bahay na kasi hindi mo agad talaga malalagyan ng yumbo. Kaya kailangan mano-mano ang paggiba. Pagkatapos naman mabaklas yung mga kahoy sa itaas, kailangan naman isang pa sa truck. Dito naman, kailangan sa ng maayos para kapag nasa biyahe na walang malaglag na kahoy sa kalsada. Pagkatapos ng ilang araw na manumanong pagiba, ito na yung second floor guys. Kung mapapansin nyo, meron kami ginawang butas dyan sa flooring ng second floor. Yan yung diskarte nila dito guys para mas mapabilis yung pagbagsak ng mga basura at mga binaklas na kahoy sa ibaba. Tapos ayan na yung first floor mga kagemba. Hindi na nga ako nakapag video dyan na maayos sa pagbaklas namin kasi sobrang busy na rin. So ayan naman, pagtapos magiba yung first floor, ito na lang base ng bahay ang natitira. Medyo na nahihirapan pa nga dyan mga kagemba sa pagbungkal ng semento dyan sa may bandang parking nila kasi yung kapal ng semento 50 cm. Tapos marami ring bakal kaya sobrang tibay talaga ng pagkakagawa. So pagkatapos nga matanggal yung base ng bahay mga kagemba, ayan na yung result ng trabaho namin. Pinalagyan nga din pala dyan na may ari ng kulay black na lona para hindi tubuan ng damo. So ayan lang mga kagemba hanggang sa susunod na pag-iba. Arga Togsemas!